Yo, what's up mga Machowoodworks? Welcome back sa channel natin. No, kamusta kayo lahat dyan? MGCQ na naman, no? So marami-rami na naman tayong time sa pagbablog. Medyo maraming mga nakasell na mga project na mga Metro Manila banda. Siyempre dito muna tayo sa Cavite, no? Sa mga kaya lang natin makalusot sa mga checkpoint. Ano bang bago ngayon, no? Share ko sa inyo mga chong yung bago nating project, yung medyo latest natin na project, yung transformation nitong kitchen na to. Yan, tatransform natin yan syempre, no? Machowoodworks natin yan. Ito yung gagawin natin dyan, yung plano dyan. Medyo dalawang options yan eh. Yung isa dito yung ref, tapos yung isa naman dito. Tapos nag-end kami dun sa isang plan na ililipat nga yung ref dun sa side na yon. So ipapakita ko sa didemolish natin yon, yung kitchen na yon. Papakita ko sa inyo yung transformation nun. Panoorin nyo hanggang dulo, no? So ano pang hinihintay natin? Umpisahan na agad natin. Let's go! Bago pala natin umpisahan tong project na to, make sure muna na nakasubscribe na kayo. Click nyo yung subscribe button, yung bell button, i-click nyo na rin para ma-notify ka pag meron ako mga bagong upload. Sisipagan na natin ang pag-upload ngayon. Babalik na tayo sa weekly upload natin, kaya stay tuned. Make sure to subscribe guys, ha? Don't forget to subscribe. Let's go! Years later. Yo, what's up mga Machowoodworks? Dito kami ngayon sa bahay ng paggagawa namin nitong kitchen cabinet, no? So, day 1 namin ngayon, syempre, demolition muna. I-demolish. Hoy, ang ingay nyo naman, nagbablog yun. I-demolish na. I-demolish namin tong kitchen at dinidemolish na pala nila, ang ingay na nila. Tapos papalitan natin ng bago, no? Lahat yan papalitan natin, no? So abangan nyo yung video na to hanggang dulo para makita nyo yung pinaka finished product natin, no? Stay tuned. Ba dalawa hammer ni Thor? Wala na Thor. Today is delivery day. Dumating na naman tayo sa puntong wala na naman. Punong-puno na naman. Tapos hindi na naman
naman ako kasya sa loob. Kaya, tour na lang ulit tayo. Let's go! Yo, what's up mga Machowoodworks? Ito na kami, start na kami ng installation natin. Tapos, ito yung mga ito yung dinemolish natin kung naalala nyo kagahapon, kanina lang. Dinemolish natin to, tiniles na to. Okay na ganyan kasi matatakpan naman ang cabinet, so hindi pwede. Kailangan natin siyang masilyahin, no? So, minasilya natin para plain na plain yung pagkakabitan natin ng cabinet. Kahit likod na siya ng cabinet, kailangan malinis pa rin, no? So yan, medyo na-delay lang kami kasi on the spot dito kailangan muna nating masilyahin yun. Nakala ko kasi kapos na yan kahapon, so hindi pa pala. Tapos unahin muna natin yung hangkab. Install muna natin yung hangkab habang nagmamasilya sa ilalim. Let's go! A few moments later. Shout out nga pala kay Julian Noscal ng Wisdom Costume. Kitchen nila yon yung ginawa natin, no? Sila yung nagko-customize ng mga shoes ng mga sikat na basketball player dito sa Pilipinas. Make sure na naka-subscribe kayo dun sa kanyang Facebook page, no? Check niyo yung page niya, ang aangas ng mga gawa nila, no? Yun, kung meron kang mga question regarding dito sa kitchen na to, kung paano kinabit yung mga mechanism, katulad nung yung corner na ito, corner, half round corner mechanism, tapos yung mga wire basket, condiments, drawers. Kung gusto niyo matutunan kung paano kayo nabit yun, comment kayo sa baba. Gusto ko lang malaman ko kung interesado kayo matutunan yung mga ganong paano pagkakabit to. Doon lalagay natin yun doon sa playlist natin na DIY and how to. Doon yung matutunan yung bawat procedure ng mga parts ng mga kitchen cabinets. No, di ba vlog natin lahat kung paano mag-install ng base cabinet, paano magkabit ng hanging cabinet, tall cabinet, paano mag-level. Lahat yan gagawa natin ng topic. Make sure na nagko-comment kayo doon sa comment section kung ano yung mga gusto nyong request na mga DIY how-to natin. Para yun yung mga ipa-priority natin na gagawa natin ng content sa susunod, no? So that's it for today's video. Very quick lang, no? Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy naman kayo. Magkita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Thank you for watching, guys.
And see you next time. Oh, don't forget to subscribe. Paalam!